Hello guys, nandito na naman tayo sa bagong video ko na to. At sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe at press the notification bell para aware kayo sa next video ko. So guys, ang topic ko tayo natin ngayon ay tungkol din sa line at polyline na may angle. So last na tinuro ko sa inyo is paano gumamit ng kumanang line at polyline. Pero may dimension down. So ngayon, type lang natin yung L as line, enter. Click the specify first point. Then yung dimension niya, yung haba. Sample 30. Tapos siya, shift angle, gagamitin ang angle is 45 degrees. So shift angle, 45 degrees. Nakita nyo guys? So, yan. So, skip natin. So, paano ba natin i-check to if this angle is 45 degrees? So, gawin muna natin ang base point, guys. So, itong base point natin, ito yung nasa x-axis. Okay? So, punta tayo sa dimension. Kung pindutin natin itong angular. Tapos, i-click natin to sa itong x-axis. Yan. 45 degrees, guys. Parehas din yan sa polyline. So, polyline, type PL, specify first point, sample dimensions gagamitin is 50, o 30 man lang, then shape angle, then sample is 45 degrees. Okay. So, check natin guys. So, i-move natin ng konti. Ito yung nagawa natin polyline. So, lagyan muna natin ang base point. Kasi hindi naman masusukat yung angular kung walang base point. So, para ma-check, i-check natin yung angular. Click. Yan. 45 degrees. Guys, ang susunod ay paano gamitin yung mouse. So, bago ang lahat na ano. So, dapat alam natin kung paano gamitin yung mouse. Paano i-move, paano i-pan, paano i-zoom in, sila zoom out. So, yung mouse natin guys, dapat is may roller. So, pag may roller, pwede nating ma-zoom in tsaka zoom out. So, example nitong object na to. So, pag i-roll natin backward, yan ang tinatawag na zoom out. Pag i-roll natin forward ng roller, tinatawag niyan zoom in. Okay? O, ulitin to guys, pag i-roll natin backward yung roller nun sa mouse natin, backward dyan, ibig sabihin niya zoom out. Pag i-roll natin forward, yan ang ibig sabihin niyan, zoom in, parang lumalaki saka lumiliit. Saka pag ito yung additional guys ha, pag itong roller mo pinipress mo on hold, yan may kamay na lumalabas, ang ibig sabihin niyan parang binubuhat siya. So han, okay, pwede mong dadalhin ng object niya. Okay? So, ulitin ko. Pag i-move mo yung roller backward, zoom out. Okay? Pag i-roll mo yung forward, zoom in. Pag i-press mo yung roller, back. See? Parang binubuhat ng gamay. Yung tinawag na hand. Nabuhat ng kamay yung mga object na yan. Okay guys, yan ang basic fundamental paano gamitin yung mouse na may roller. So guys, dito naman sa topic na to ay ituturo natin yung paano gamitin yung scale. Itong scale na to. So guys, yung scale ay ginagamit to sa lalo na sa mga blocks na ano, mga object, mga devices, lalo na sa mga lotto current system mo, parang dapat naga yung block nung naka-scale kung saan nasa tama talaga yung dimension niya. Probably nagagamit to guys pag halos kasi may gumagawa kasi ng mga blocks hindi masyadong scale, kaya ina-adjust natin yung dimension niya kasi para ma-appropriate dun sa plano. Kasi minsan pag halimbawa, hindi ikaw ang gumawa, nagsimulang, yung plan mo, ganun lang, tapos binigyan ka ng blocks ng malaki. So, i-adjust mo yun, i-rescale mo yun.
Pero may paraan ako paano mag-scale ng drawing, mag-scale ng isang ano bagay. So halimbawa ito. So ito guys, yung ito perfect square to. Example lang to ha, perfect square to. Pag gagawin ko yung scale ko to, gagawin ko itong 20. So both itong height tsaka yung width niya parehas, basta perfect square siya. So ang gagawin ko sa scale is type AC, enter, clicking object, specify base point, then nakikita yung anong hiningi guys, copy or reference, type to R, enter. So dito ko sa reference na to, pag i-click yung reference niya, tapos yung second reference niya, yung dulo. So i-type ko yung ano ba yung dimension na pwede kong gamitin. So gagawin ko 20. O sige. Pag perfect square kasi siya, pag perfect yung dimension niya, pag-alabawa na itong square na to, pag ina-adjust mo yung scale niya, pareha siya. 20-20. Pag dito naman sa ano, hindi siya pareha, parang rectangle yung quick style niya. Pag ina-adjust ko to yung scale, ganito. Kung may dimension to guys ha, so scale, click, specify base point, so skip ulitin ko guys, scale, click, so tinatanong kung reference o ano, so type ko R, step, first point, second point, tapos type ko 20, example, see, hindi makapareha, basta hindi siya pareha. Ito kasing scale na to, nagamit to sa mga blocks na ano, sa lalo na dun sa pinagtatabuhan to, yung mga ginagamit kong block wall sa mga plano, yung mga pull bags, yung mga furniture, mga malaki, mga low current devices. So para ma-appropriate talaga siya, i-adjust siya. Kung malaki, lilitan, kung sobrang liit, palalaki naman. Example nito. So ito yung halimbawa natin. So hindi natin mag-base tayo sa dimension. Itong box na to. Okay? Kung sa tingin mo maliit, palilitin mo. Scale. Enter. Click mo lang dyan. Click mo. Tapos anong may scale mo? So 0.5. Kasi papalitin mo yun. No? Di ba lumayay? Gusto mo naman palakihin yan, scale, pwede mo nilakihin yan, 1.3, yan, scale, kung masyado maliit, 1.5, yan. Itong mostly na gamit to sa gumagawa ka ng single line diagram, yung mga devices na sobrang liit, i-adjust mo, yan, doon mo magagamit to. Ang next na natin na command guys ay yung offset tsaka yung erase. So uunahin natin yung offset. Ang offset guys ay ginagamit natin ito parang copy and paste. So parang nagdo-double yung yung isang bagay. So halimbawa ito, explain ko sa inyo, halimbawa itong square na to. So magta-type lang offset, type O. So offset, enter. So nagtatanong yung anong distance, so example 2, so type ko 2, enter, click mo lang yan. Yan, kung dito ka sa loob, nag-offset siya ng 2 dito sa loob. Kung dito naman sa labas, yan, nag-offset siya ng 2. So another example guys, pag offset na command, gagawa tayo ng circle. So circle, okay. Pag offset guys, ang kuma natin ay O. So O, enter. So example, dimension natin and distance is 3. Enter. So i-click natin yung object. So, pag dito sa loob, ito yung offset niya, 3. Pag dito sa labas, ito yung offset niya, 3. Okay? Inner and outer. Nasa inyo yan kung saan mo siya gagamitin, sa inside ba o sa outside ba. Okay? Another example of offset. Rectangle.
opposite, example 1, okay, click mo lang yung object, punta sa loob, yan, kung i-opposite mo dyan sa labas, yan, ikita mo yan, okay. Ang pinakahuli, guys, sa topic ngayong araw to ay paano gamitin yung erase. Ang pinakamadali. So, paano ka magbura o mag-erase? So, type letter E as erase. Then, select all. Then, enter. Yan. Nabura na. So, ulit-ulitin ha. Ang command para pag-ulit, guys, is Ctrl-C. Ctrl-C Zebra. Okay? Para mababalik siya. Okay? So, paano mag-erase? Control A. E. Ano, guys? Type E. Enter. Then select the object that you want to be erased. Then, enter. So, yun, guys. Bura. Okay? So, sana, guys, abangan nyo yung next topic ko. At sana, so, hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na. At sa hindi pa nanonood, sana manood at mag-subscribe din ulit. Okay? So, dito tayo sa